Hindi, yung totoo lang, handa na ba talaga kayong magsaya? Ng mga nasa likod. Hindi mo maintindihan bakit ikaw ang napapatripan ng maliit ng kamalasan. Pinapamumarahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit huwag kang magpapasinda, kaibigan, easy lang saya. Handa na ba talaga kayo? Dahil wala tayo, huwag mong pigilan ng pagbuhos na ulan. Panahon para maging ari, panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Kamay sa langit, kamay sa langit. Sabay-sabay tayong tatalon.